Virgo, tignan po natin kung ano ang mensahe sa ngayong third week of April 2023. Keep in mind po na ito ay general reading lamang so hindi po lahat ay makaka-relate so be open-minded. Sa mga hindi pa po, po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nice naman po mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan na po natin, Spirit Guide, ano po ang mensahe natin for Virgo? Energy Spirit Guide for Virgo, Sun, Moon, Rising, and Venus ngayong third week Spirit Guide. Okay, we have luck is on your side. Wow, napakaganda nito. Virgo, luck is on your side So kung meron kayong tina-target dito Targetin nyo na meron kayong gustong targetin Targetin nyo na Mukhang makukuha nyo talaga yan Ngayong week na ito Tignan pa po natin kung ano pa yung pwedeng mangyari sa'yo Spirit Guide, ano pa po yung mga pwedeng maganap Kay Virgo Ano pa po yung mga pwedeng maganap Kay Virgo Spirit Guide Spirit Guide Ano pa po, po yung mga pwedeng maganap For Virgo Luck is on your side Napakagandang energy nyan tignan natin spirit guide so maging passionate kayo talaga sa ano ninyo sa gusto ninyong ma-achieve Virgo we have woman holding a heart we have storm warning we have man holding a heart okay tignan natin Hmm, nagdadalawang isip yung iba sa inyo dito. Actually, meron kayong mga naririnig-rinig kasi towards dito sa taong ito, towards dito sa katransaksyon ninyo. Hindi naman kasi lahat, di ba Merong, ano, merong love life. So, yung iba po sa inyo, pwedeng pagdating ito sa mga nakakausap ninyo, sa mga transactions ninyo regarding sa business, regarding sa trabaho. So, storm warning. Ayan, pwedeng, ano kayo eh, hindi pa kayo sigurado dito sa tao na ito. Binabalaan kayo ng spirit guide ninyo. Binabalaan kayo ni universe. So, meron kayong mga nakikita talaga na red flags. Uh, Virgo. Yan. Pero kasi nakikita ko din naman sa tao na to, uh, gusto din naman niyang magbago. Okay? So, pwedeng pagbibigyan niyo yung tao na to, the magician in the mirror. Some of you are dealing with your, ano, twin flame. Door to romance. Ayan. oh And community. Kaya lang kasi parang may bad image yung tao na to. It's either, okay, yung tinutukoy ko dito ay love life. Pwede rin naman po na uh, business transaction, okay? So, parang meron kasing merong ma hindi magandang reputation yung tao na to pagdating sa community. Kaya lang kasi parang nakikita ko sa inyo dito, uh, Virgo, itatry nyo pa rin. You will try your luck para dito sa tao na ito. Kung magiging okay ba yung transaction niyo or kung yung taong to magbabago ba pagdating sa'yo. So, yun yung nakikita ko. Uh, parang ikaw kasi yung tipo ng tao na hindi ka takot sumugal, Virgo. Okay? Tsaka nakikita ko dito, pero parang very curious ka sa tao na to. Parang gusto mo pa siyang kilalanin deep inside. On a deeper level, yun yung nakikita ko para sa'yo. So we have number 44, 53, 10, 33, 45, and 7. Yan po yung mga lucky numbers mo. Tignan natin pagdating sa iyong trabaho. Business, money, family, love life. Tignan po natin. Spirit guide, tignan natin pagdating po sa work. Okay. Pagdating sa work, ayan, yung iba po sa inyo, Virgo, kung meron kayong tinatarget dito na trabaho, ayan kasi parang gusto nyong lumipat ng trabaho dito. Uh, kung meron po kayong tinatarget, ayan po, mukhang makaka-receive kayo ng email ngayong week na ito. So, very positive naman yung email na to, So, parang kayo na lang talaga yung magde-decide kung tatanggapin nyo ba or hindi. So, nakikita ko naman dito kasi parang mabilis yung pacing. Yung iba sa inyo, Virgo, pag kayo naghanap ng trabaho, ang bilis nyong nakakakuha. Mm-mm ewan ko, ganyan yung iba sa inyo. Ang bilis ng pacing ng career ninyo. So, tignan po natin. Pagdating naman sa money, ah, sa business pala to, we have the full. So, meron dito, magte take talaga kayo ng risk. So, pwede naman na yung ka nakausap niyo dito, pwede yung business partner yan. So, parang kahit may naririnig na kayong bad image dyan sa tao na yun, or alam mo yun, parang may tawag dun eh. Kalimutan ko yung tawag dun sa, yung parang yun na yung tingin sa kanya ng mga tao. Okay, so kung meron kayong naririnig na na kung ano-ano man sa tao na yan, parang itatry nyo pa rin. Okay, kasi alam niyo na makakatulong sa inyo yung tao na yan, Virgo. Parang sabi ko nga sa inyo, risk taker kayo dito ngayong week na ito. Kasi feeling nyo talaga ay luck is on your side. Na nasa side nyo talaga yung luck ngayong week na ito. So, ayan po, oh, madami din kayo dito mga uumpisahan. Pwedeng meron po dito magdi-display kayo ng maraming mga products ninyo. Kasi very hopeful kayo dito eh mataas din yung energy ninyo, mataas yung drive ninyo na lahat ng i-post nyo dito, lahat ng ilalagay nyo sa estante niyo ay mabebenta. Very positive yung mind niyo Very positive yung outlook ninyo dito sa business niyo So, dapat ganyan pag nagbe-business. Hindi yung mabebenta ko kaya to. So, hindi. Dapat talaga positive kayo pag nagbe-business kayo. And also, syempre, dapat may mga strategy din kayong nakahanda. Pagdating sa money, we have two of... Once Ayan So may nagdadalawang isip dito Kung tutuloy ba kayo sa ibang bansa Kaya nyo bang mag-ibang bansa Ano ba yung mga You know Ano ba yung mga kulang So pwede po na Inaalam nyo na yan ngayon So may choice kayo dito O oh, pagdating sa money ninyo Pwedeng meron kayong enough na money Pero hindi nyo alam Kung ano ba yung gagawin nyo dyan Virgo. So, mag-research po kayo sa ba, saan ba magandang ilagay yung pera ninyo. Sabi ko nga, pag kayo ay magbe-business or kayo ay magi invest wag lang po sa isang investment nyo ilagay yung pera ninyo kasi paano pag nalugi yan. Kasi ganun po talaga ang business. Hindi lahat ng business nagtatagumpay. Alam nyo yan, Virgo. Hindi lahat ng businessman, businesswoman nagtatagumpay yan sa business. Yung iba dyan, talagang inakailang business na. Ilang lugi na din. Pero dere-derecho lang sila. So, parang ganito din kayo. Uh, huwag wag nyo ilagay sa isang lugar lamang yung pera ninyo kapag kayo ay nagbe-business, nag, nag invest kayo. Dapat mas maganda kung kalat-kalat yan. Para kung may malugi man, hindi lahat ng pera mo ubos. ba diba? Meron pa rin nagpapaikot ng pera mo. Meron pa rin umiikot dun sa mga pera mo or dun sa mga iba mong transaction. So, ganun po yung gawin ninyo dito. Okay? Hindi porket, ay, malaki yung, malaki yung kita dito sa isang business na to. Dito, na, dito ko lalagay lahat ng pera ko para malaki din yung balik. Paano nga pag nalugi? So, yun din yun yung mga isipin ninyo. Pagdating po dito sa inyong money. At kung may bibili naman po kayo ngayong araw na to, wala naman kayong balak mag-invest, ganyan. Kasi feeling ninyo, hindi pa kaya ng pera ninyo, uh, tingnan nyo po kung yung bibili nyo ba ay talagang mapapakinabangan ninyo, or baka naman once or twice nyo lang mapakinabangan, tas afternoon wala na, afternoon si Rana. so ang gawin niyo talaga is quality quality over quantity parang sa friendship lang din yan, so ano po talaga, uh, pag ipunan nyo muna kunwari, hindi nyo talaga kaya yung maano ma na yun, yung mahal, pero quality so pag ipunan nyo muna yan at least, ba? Diba, Or saan nyo ba dadalin yung pera ninyo? Yung iba po dito, pepeting pwedeng gusto nyo mag-invest pero hindi nyo alam kung saan nyo i-invest. Yung investment na wala kayong talo. Gold, mag-gold kayo, Virgo. Ayan. Ay, pero kung meron pa kayong alam na investments na alam nyo na hindi kayo matatalo, so, eh, edi eh, i-go nyo doon. <laughs> Ayan. So, do your own research kung saan nyo ba dadalhin yung pera ninyo. Madam, yung pera ko po sa pagkain lang po namin napupunta. O, paano, paano nyo papalaguin yan? Diba? <laughs> So, han hanap kayo ng side hustles kasi pwedeng hindi talaga sapat yung kinikita ninyo, Virgo. Parang sabi natin talagang kasya lang talaga sa family ninyo. Sapat lang talaga. So, kung gusto nyo na lumago yan, edi yun, hanap kayo ng side hustles o kaya ngayon iba sa inyo, magpalit kayo ng, ng, ng trabaho. Baka nga meron nga dito, nagbabalak pumunta ng ibang bansa kasi meron tayo ditong relocation, no? Oh. May pag-usa dito. Tignan po natin, pagdating naman sa iyong family, pagdating sa family, meron tayo ditong 10 of swords. May traitor dito sa family mo. Meron dito naninira sa iyo. Meron dito ikaw na ngayong tumutulong Virgo, ikaw pa yung napapasama. So, ito, medyo meron kayong tampo sa family ninyo. Meron din kayo dito na mga relatives na talagang pinutol nyo na yung connection sa kanila. Kasi hindi na din talaga sila nakakabuti sa iyong isipan, sa iyong mental health. So, parang ayaw mo na silang makita. Pagdating naman po dito sa mga single, meron tayo ditong Knight of Pentacles. So, maraming single dito na maganda yung career, talagang nagbo-boom yung career nyo ngayon, and stable po yung career ninyo. So, parang yun, ang nagiging focus nyo talaga is yung career ninyo. Paano pa mapapalago yung career ninyo, paano nyo pa, you know, mapapaangat yung career ninyo, yung name ninyo dito sa industry na pinasukan ninyo. Meron tayo ditong The High Priestess para naman po sa mga mag-partner. Uh, Ayan, so... Nagiging matalino kayo dito. Marami sa inyo, Virgo, parang pumasok kayo dito sa relationship na to. Hindi na lang talaga, sabi natin, yes, mahal niyo yung tao. Uh, may nararamdaman kayo sa tao na yon pero hindi kayo tanga or hindi kayo magpapakatanga, Virgo, para lang sa tao na to. So, you have other purpose. Okay? So, ganun yung nakikita ko sa inyo. Siguro kasi nasaktan na talaga kayo before, kaya nag-iingat na rin kayo pagdating sa puso ninyo. Ayan. So, balance lang. Kung ano yung binibigay ng person mo, yun din yung bibigay mo sa kanya. Mm -mm. Hindi ka na sabi wala akong nakikita dito na magpapakamartir. Yun yung nakikita ko para dito sa mga magkarelasyon. Tignan natin para naman po sa mga mag-asawa. We have eight of swords. Ayan no, madami naman dito ng na mga mag-asawa na kahit na nagkaka... Yung iba dito ha, hindi ko alam kung nagkakapisikalan ba kayo or verbal abuse yung iba nangyayari dito. Hindi kayo makaalis because pwedeng natatakot kayo. Feeling niyo wala kayong pupuntahan. Meron naman po dito, nagbubulag-bulagan na lang kayo sa ginagawa ng person niyo ng asawa niyo Kasi, yun nga, parang hindi nyo kayang umalis eh, dahil mahal na mahal yung taong to or hindi, kung hindi niyo naman na mahal yung taong di kayo makaalis kasi um, yun yung responsibilities niyo sa inyong mga anak pwedeng yun doon kayo doon kayo naiipit Virgo so tignan natin spirit guide parang yun meron naman dito Martyr pero yung mga magkarelasyon nakikita ko naman dito wala namang martyr pero yung mga mag-asawa talaga ito nagtitiis iba na kasi talaga kapag may anak na hindi ba? Tignan po natin spirit guide. Ano po ang angel message natin for Virgo? Angel message po natin for Virgo, we have patience. nako napakahaba talaga ng patience ninyo dito. At sinasabi ni universe na yan po, kailangan nyo ding i-embrace yung energy na yan. Virgo ngayong week na ito. So marami naman talagang Virgo ang mapagpasensya. Sabi nga sa inyo dito ni Archangel Japiel, yung mga dreams nyo daw ay nagbo-bloom talaga siya na mabilis ha. Hindi nyo lang talaga nare-realize as of now. Pero pero kailangan kahit wala kayo nakikita na na improvement diyan sa mga ginagawa ninyo ipagpatuloy niyo pa rin po okay alagaan niyo pa rin kasi patience is the key pagdating sa inyo ngayong week na ito Virgo okay so yan lang po yung mensahe pero hindi pa pala kasi meron pa tayong mga blessings dito <laughs> nakalimutan lang. Tignan natin kung ano po yung mga blessings para sa'yo. Spirit guide, ano po yung mga blessings na pwedeng ma-receive ni Virgo ngayong week na ito. Spirit guide, ano po ang mga blessings na pwedeng ma-receive passion. So, magiging passionate talaga kayo dito. nandoon kayo. Nandun yung puso ninyo. Ibibigay nyo talaga, Virgo, sa inyong mga ginagawa. Kasi nakikita nyo din talaga. Meron dito ha, nakikita nyo na talaga visible na yung mga... progress na nangyayari sa mga dreams ninyo. We have finding. Babalik yung iba naman sa inyo. Babalik talaga yung sigla ninyo sa mga ginagawa ninyo. Kasi nga may progress na. Kasi feel na feel nyo talaga na kayo ay swerte ngayong week na ito. Dreams. Hmm. Okay, you will find passion in your dreams again. Yan lang po yung mensahe sa inyo. Virgo, mag-iingat kayo ngayong week na ito. And see you again on my next video. Bye-bye!